Welcome to my vlog. For today's video, ayan, nandito kami ngayon sa Souq Madinat Jumeirah. Ayan, one of a tourist spot here in Dubai. Ayan, ito yan, yung may Burj Al Arab. Ayan, kita ba guys? Wait lang. Ayun siya. Ayan, papasok na tayo dito. Nandito kami sa main entrance. So, inaantay lang namin ang aming sisi na si Pon na nag-park siya. So, maya-maya pupunta na rin kami sa loob. Ayan, marami pa rin tourists dito guys na nagpapapicture. Station lang guys. Update you. So, ayan guys, kaway-kaway naman kayo. Ayan. Medyo gala-gala lang kami dito sa Souq Madinat. Ayan. Welcome to her vlog. Hi guys! Feel the spirit of Christmas. Ayan guys, sumama kayo sa aming paglalakad dito habang naghanap kami ng makakainan. So, ayan, nandito na kami sa loob ng Souq Madinat. Mall ba to? Or parang Souq? Ano ba yung Souq? Souq is market. Yan, Arabian market. Just when you thought you had reached the end, turn the corner and begin again. Yan lang naman. Magbabasa lang tayo ng mga quotes na nakapost dito guys. Yan. Ito yung Arabian market or Souq. Oh, magkaway-kaway naman kayo dito guys. Habang nandito tayo sa mga yan, effects na natin. Mga oud. Yan, mga souvenirs para sa mga tourists, guys. Yan, parang ganito yung kay Jaja. Yung may nakalagay yung pangalan. Dito. Oo, ang galing nga eh. Paano kayo magagawa yung ganyan, no? Parang kaya natin yan. First. Sun from Dubai Desert. Ayan, ito yung itsura sa loob ng Arabian market, guys. Saan tayo dito? Dito tayo. Lampara ni Aladdin. Guys, ito na dito na namin. Abracadabra. Ayan, so happy holiday, UAE holiday. You can take the desert sand from your shoes but not from your soul. Wow, ang cute oh, mga Arabian decoration. Di ba
ang ganda. Ayan guys, ito papakita ko isa sa mga ano nila. The camel soap. Yan. Ano kaya ang pinagkaiba ng camel soap sa ibang milk soap? Yan. Handcrafted in the Middle East. Camel milk soap. Mukhang maganda siya. Yan, sakto. Ito na yung mga kakompetensya pala ni SM. Ayan na. Mga saffron. Hello, te. Kaway ka dito sa vlog. So, ayan guys. Ito yung mga souvenirs na mabibili nyo dito sa Souq Madinat. Ayan, mga Arabic stuff or Arabic items. Ayan o, ang ganda nito. Ang lakas Queen Gambit. Ayan, ito naman yung mga textiles na pwede mabili. Shoes, handbags, mga shoes or shela with Arabic tags, guys. Yan yung mga details. Ang ganda. The home of the Souq is the rhythm of our past. Yung mga food sense. Grabe yung mga details nila, oh. Yes, madam. Ayan guys, ang lakas maka-princess Cheers! Cheers! Para sa pare yata yan. Para sa pare. So, ayan guys, kakatapos lang ng premiere video ko ngayon, December 1. So, ayan guys, kasama ko sila Sisi ulit. Ano namang masasabi niyo about sa premiere video? Kahit bitin kayo guys. Medyo ayusin niyo na ngayon para maayos yung next feature niyo. Next feature? Sana yung next premiere mo, yung hindi na makita yung katabaan ko. Sige, ilalayo ko siya, mga ganyan. Mga mala CCTV. Ayan, nandito kami ngayon sa Souq Madinat, guys. Ayan, kape-kape. Kasi nga, holiday. Nakiki-holiday kami sa mga lokal. Ayan, update na lang namin kayo, guys. Habang naglalakad kami mamaya. Bye! Gumabi na. Kaya makikita nyo, nagkulay ng flag ng UAE yung virtual Arab. Ayan, medyo kita naman guys, diba?
you so much for watching. Hope you guys like this video. And don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell below para updated ka pa sa aking mga gagawing video. Thank you so much. God bless and keep safe.